na isda. Good morning guys. Ngayon magluluto tayo ng paksiw. Isda, hasa-hasa, may luya, bawang, kasibuyas, at lalagyan din natin ng talong. Pwede po rin siyang ampalaya. At asin, paminta, at maglalagay din po ako ng mantika. Yan. Umpisan na po natin. Ayan. Ilalagay na po natin ang mga sangkap. Naglagay na po ako ng luya at ng bawang. Sunod natin ang sibuyas. At maglalagay po na tayo ng asin. Ayan po. Naglagay na po ako ng asin. At naglagay na din po ako ng paminta. Yan. Naglagay din po ako ng mantika. At syempre po, hindi pwedeng mawala ang vinegar. Hindi po ako naglalagay ng tubig. So ganyan lang. Kailangan lang po ang paghalo ko nito ganito. Yan. Pag kutsara kasi kaya sandok, ang panghalo ko madudurog po yung isda. Yan po, pwede na po natin ilagay ang talong. Maglalagay din po tayo ng sili. Siling habak, ang sigang. Sa gano'n na masarap yung sinigang natin, medyo maanghang. Ayan po. Hintayin na lang po natin ng mga 5 minuto siguro. Basta sa inyo na po kasi pinahinaan ko lang po yung apoy eh. Ayan. Haluin po ulit natin para sa gano'n yung gulay mapupunta sa ilalim. Ayan po, liw na hasa-hasa. Bali po, kung maasim, pwede po kayo maglagay ng tubig, pero ako hindi po akong maglalagay ng tubig. Ito nga po ang ating paksiw na isda.